So, good evening mga behero. Kaya karon sa Vietnam Yapon for our dinner, no? And then, sa kanon na natin mga Peking duck. So, dito niya, anyway, chicken with fish oil, sushi, fried rice, o kani. Grilled snail. Itong tilawan na. Bihero kanang mo nang snail kanang makit-an mo sa daan? Oo, mo ni siya. Oh ba? Mo ni anod kani. Ating zoom gamay ha? Oo, so kinumdum mo ito kung past episode nga talaba. Itong kong giana. Lahi sa ni. Sige so, ano mo ba? Mo mo niya sauce, mo tanda ko sa luto dito. Chili daw ni chili, green, may kulong. So ayan. Yun, ako stick. Nya, kumusta? Kumusta siya ba yun? Muna sa kayang... Muna siya kinasa na dyan. Tuod ka? Ang sauce lang, weird, pero... Lami ang... Kita ko ganyan sa mukha kung dakpon. May na lang. Gusto na maligya ron. Lami kayo, tiwas sa kugaon niya. Lami kayo. Bye.